Good evening guys! Junta Mix Vlog! Ito na naman tayo guys. May bago na naman tayong i-unboxing. Clipper Mini Bluetooth Speaker Wireless guys. Pwede FM, pwede, pwede sa USB. Oo guys, yan oh. Atin nang ipakita guys. Ito na ang ating JBL Mini Wireless Speaker Clipboard. Ang pangalan din Clipboard. Ang ating unboxing. Yan, Mini Wireless Clipboard Bluetooth guys. May FM at saka USB. Pwede din sa memory card. Tatlo to guys. Tatlo. Ang ating i-unboxing. JBL Mini Wireless Bluetooth. Okay, atin natin buksan. Buksan na natin guys. Total guys, gigamit ko na to. Kaso hindi ko pa na-unboxing, kaya i-unboxing ko to. I-share ko to sa inyo. Ito siya. I-share ko to sa inyo guys. Ang lakas niya guys. Yan. Tapos may ano siya dito guys. Paano gamitin? Ito na siya guys. Oh, pwede pang bike guys. Ganun mo lang ito. Bike at saka motor. Lalo na tayong mga small YouTuber, mag-outing sa malayo guys. Pwede ito. Gamitin nyo. Pwede ito siya guys. Ito. Dito siya buksan. Yan oh. Memory card, USB, pwede. At saka may FM siya guys. Ayan. Testingan natin ang iyang FM. FM guys, FM. FM muna. Kaya USB nasa kwarto. Lakas guys, lakas siya, malakas. Malakas yung JBL. Okay. Ito FM lang guys ha, FM ha. Okay. That's when I haven't found myself. I thought about the life I'm living now. I wasn't singing in the shop. Patiin natin guys. Baka mas-CPR tayo. Malakas siya guys. JBL. Rekomenda ko to sa inyo. Malakas talaga. 1 hour siyang i-charge guys. Tapos 6 hours siyang tuloy-tuloy music. USB, FM kung may makuha, kung may lugar kayong makuha ang FM, pwede. Tapos may memory card siya guys. 1 hour siya i-charge. Tapos 6 hours siyang tuloy-tuloy ni mo gamitin. Sulit na. Oo guys. Sa halagang ano lang to guys. Sa halagang 250 kasama ang shipping fee. JBL. Ang original dito ni guys. Original nga JBL nasa 1516. Ito parang ito yata class E or pero matibay. 6 months ko na itong gamit araw-araw guys dito. Nagpa-music. USB at saka USB at saka sa memory card. Sulit siya guys, sulit. Pero mo, 6 na oras tuloy-tuloy. Malubat siya guys, 6 na oras. Pwede na. Di ba?
JBL Clipper. Ito ang ano niya. JBL Clipper wireless Bluetooth. Pwede if-in, pwede USB, pwede memory card. Malakas yan guys, malakas. Pwede. Kung mahilig kayo sa TikTok, kahit saang lugar ka pupunta, yan ito. Pwede mo to dalhin-dalhin lang guys. Ang gaan-gaan lang. Oo. Mahilig ka sa TikTok, sayaw-sayaw. Punta ka ng bundok, sayaw-sayaw sa mga TikTok. Magdala ka dito. Wala naman si PR sa Iberen. Yan yun. Walang CPR sa YT. Di pwede. Music. CPR kagad. Gotoy. Yan na. Ito guys, i-recommend ko to sa inyo. Maganda. Oo. Kahit masabi lang natin nga murahin. Pero 1 hour mong i-charge. O full charge na 1 hour. Gamitin mo naman 6 hours. O di may 5 hours kang ginansya. Diba? Ang ganda to guys. No? Ang ganda to. JBL. JBL wireless Bluetooth. Yan guys. Shoot out pala sa lahat ng nagpag-graduate sa akin. 3K plus na tayo guys. Maraming salamat sa inyo. Naka 3K na tayo sa wakas. Dandahan lang. Naghanap ng kaligayahan guys. Naka 3K na tayo. Shoot out pala kay Idol Jumar Onati PH at saka ka Ma'am Irene sa Sarelo. Maraming salamat sa inyo. Ipag-graduate ko ninyo kaso nilagas lang. Lumipat ako kay Ma'am Gis 23. Miga shoot out ma'am. Ikaw talaga ang huling nagpag-graduate sa akin. Sa 3K subscribers sa YT channel ko. Maraming salamat sa inyong tatlo. Paikot-ikot. Paikot-ikot sa live niyo. Kaso lang, minsan lang ako makasali sa inyo, lalo na pag live kayo, pag araw, kasi may trabaho tayo eh. Busy tayo sa trabaho pag araw guys. Pag gabi, libre tayo dyan. Hanggang 12 o'clock ng madaling araw, pwede tayo dyan sasali. Paikot-ikot sa inyong mga live guys. Maraming salamat pala. Miga shoot out. Ilang Tindoy Channel by Leo PW ng Cebu at saka kay Sir GBR TV. Sir, magandang gabi sa iyo. Sir GBR, Tindoy Channel, Bird Sky Stops, Kadudut, IC Mix, yo. Mega shout out sa inyong lahat, sa aking mga solid supporter YT World. Mega love shout out sa inyong lahat guys. At saka sa tatlong nagpag-graduate na ako ng 3K plus. Ayan. At saka kay Ma'am Idge Jerowin Vlogs. Maraming salamat ma'am. Kay Ate Ging Channel Vlog nasa Antipolo. Maraming salamat Ate Ging. Palagi ako dyan sa iyong chat, sa iyong live pag may time, pag gabi. Yan. Pasyal ako dyan. Maraming salamat sa live, sa pag mo sa akin. Bahay, medyo naging tricky na tayo. Salamat. Mega shout out sa inyong lahat, mga subscriber ko dumidikit sa aking bahay.
Oo, tricky plus na tayo guys. Sa inyong lahat. More. Maraming salamat. Oh guys. John Taberla Mix Vlog guys. Miga lahat. Shoutout sa inyong lahat. Sa aking mga nakalimutan ko ng mga nag-subscribe sa akin dahil sa kadami na niyo. Pero mo, 3K plus na kayo. Dumidikit sa aking channel. Maraming salamat. Miga love. Shout out sa inyo lahat. God bless you. Thank you. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga bagong upload nga video. Maraming salamat sa inyo guys. Naging tricky na tayo. Maraming salamat po. God bless you. John Taperla Mix Vlog. Bye-bye. Good evening. Good night.